SMNI Radio News Blast sa gabi. Nag-aalam ng mga balita ngayong gabi. SMNI Radio News Blast sa gabi. Sumasambulan, tumatagundong sa buong Pilipinas. SMNI Radio News Blast sa gabi. Mula sa ACQ Tower at sa Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sunshine Media Network International. Narito ang inyong News Blasters. SMNI Radio News Blast. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, Habagat, patuloy na magpapa-ulan sa Luzon at Kanlurang Visayas. DSWD patuloy ang paghatid ng tulong sa mga apektado ng bagyo at habagat. Bullying naman, gang recruitment at online threats, tututukan sa mga paaralan sa lungsod ng Quezon. Department of Labor and Employment sa NCR kokontra sa injunction sa 85 pesos dagdag-sahod sa Metro Manila. Bail hearing ni Senador Rodante Marcoleta sisimulan na sa Setyembre at 3. Kongreso dapat buwagin na. Revolutionary government napapanahon na ayon kay Atty. Salvador Panelo. Sa ating balita, si Bayong Dagat White House nagbabala sa pag-iwas ng mga bansa sa US tariffs sa pamamagitan ng transshipment. At para naman sa ating sports news, Converge nakalusot sa kontra NLEX sa score na 112-110 panalo. Sa ating balitang showbiz, Bini nagpakilala sa Japan sa kanilang impressive na performance sa Summer Sonic. SMNI Radio News Blast. Magandang gabi mga kababayan, mga partners. Narito na po mga balitang dapat niyong malaman ngayong gabi ng Biyernes, Agosto 14, taong 2026. Kami po ang inyong magiging tagapagbalita. Ako si Verhil Parba. At ako naman si June Bigaliera. SMNI Radio News Blast. So, ang bugso ng ating mga detalye mga kababayan, magdadala ng paminsan-minsang pag-ulan ng habagat sa Zambales at Bataan bukas, Agosto 15, ayon ho yan sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ng Pag-asa. Makakaranas naman ng maulap na kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa, Central Luzon at maging sa Antique. Asahan din ang isolated rain showers o thunderstorms sa iba pang bahagi ng Luzon, Visayas at habang localized thunderstorms naman ang posibleng magdala ng pag-ulan sa nalalabing bahagi ng bansa. Samantala, mababa ang posibilidad na maging tropical depression sa loob ng susunod na 24 oras ang low pressure area o LPA na namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Pinag-iingat naman ng Pag-asa ang publiko sa posibleng flash floods at landslides lalo na kapag malalakas ang thunderstorms. SMNI Radio News Blast. Sa ibang balita, patuloy ang paghatid ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ng relief assistance sa mga pamilyang apektado ng habagat at bagyong Luis at Maymay. Umabot na sa higit 754,000 family food pack ang naipamahagi ng ahensya kasama ang mga non-food items at ready-to-eat food boxes. Samantala, may nakahanda pa itong humigit 4.4 million food packs para sa mga komunidad na patuloy na nakararanas ng epekto ng masamang panahon. Nagbigay din ang DSWD ng higit 1.6 million pesos cash aid sa mga pamilyang napinsala ang mga bahay. SMNI Radio News Blast. Samantala, sinimulan na ng Department of Education o DepEd ang pagproseso ng 19.14 million pesos na recovery funds para ho sa mga paaralang napinsala dahil sa habagat at mga bagyong Luis at Maymay. Gagamitin ng pondo sa clean-up at clearing operations sa mahigit 1,000 na apektadong paaralan at minor reapers sa mahigit 4,000 na silid-aralan. Ayon sa DepEd, umabot sa 8 rehiyon ang apektado kung saan nasa mahigit 8 milyong mag-aaral at higit 300,000 DepEd personnel ang nakaranas ng pagkaantala sa kanilang mga gawain. Samantala, nasa 230 paaralan naman ang ginamit bilang evacuation centers na ikinaliligtaso ng mahigit 6,000 pamilya o halos 7,000 pamilya.
Sinabi naman ng DepEd na patuloy ang paghahanda ng alternative learning modalities sa mga paaralang hindi paligtas gamitin upang hindi maantala ang pag-aaral ng mga estudyante. SMNR Radio News Blast. Samantala, mas paigtingin ng Quezon City Government ang seguridad sa mga paaralan laban sa bullying, gang recruitment at mga banta online. Sa bagong QC Safe School Program, magtutulungan ang mga paaralan, pulis, barangay at mga magulang para mas mapabilis matugunan ang mga banta sa mga estudyante. Tututukan din ng ang karahasan, iligal na droga at iba pang gawain na maaring makapinsala sa kaligtasan ng mga bata. May bagong gabay din para sa mga paaralan kung paano aksyonan sa mga emergency at security threats. Ayon sa QC Government, layo nitong matiyak na ligtas at protektado ang mga mag-aaral. SMNR Radio News Blast. Samantala, kokontra naman ang Department of Labor and Employment o DOLE National Capital Region sa writ of preliminary injunction ng Pasig City Court na pansamantalang pumipigil sa pagpapatupad ng 85 na minimum wage increase sa Metro Manila. Ayon kay DOLE-NCR Regional Director Attorney Sara Buena Mirasol, dumaan sa tamang proseso ang wage order, kabilang ang mga konsultasyon at public hearings at isinagawa ito alinsunod sa batas. Iginit ni Mirasol na nakasaad sa Article 126 ng Labor Code na walang preliminary or permanent injunction o temporary restraining order o TRO ang maaaring ilabas ng korte laban sa mga proceedings ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB. Ang sinabi naman ni Labor Secretary Francis Tolentino na ipinaglalaban ng kanilang tanggapan ng karapatan ng mga manggagawa. Samantala, nagprotesta naman ang mga labor group laban sa desisyon ng Pasig Court na tinawag nilang malaking injustice o injustisya laban sa patuloy o habang patuloy na tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin. SMNR Radio News Blast. Samantala, nagpatupad ng serye ng resignment ang Department of Information Communication Technology o DICT sa mga pangunahing opisyal nito matapos kumpirmahin ng Malacanang ang pagkakatanggal sa pwesto ng dalawang senior officials ng ahensya. Kinumpirma ni Presidential Communication Undersecretary Claire Castro ang termination ni na DICT Undersecretary for Special Concern Cristina Faye Condes de Sagon at Assistant Secretary for Regional Development June Vincent Manuel Gaudan. Itinalaga naman bilang Officer in Charge Undersecretary for Special Concern si Assistant Secretary Christian Mark Guengcangco, habang si Director Amy Lau Delfin ang bagong OIC Assistant Secretary for Regional Development. Samantala, itinalaga rin si Director Maria Teresa Magno Garcia bilang OIC Chief of Staff ng Office of the Secretary. Inatasan din si Secretary Leonido Pulido III bilang Vice Chairperson ng Organizing Committee at Chairperson ng Asian Technical Working Group. SMNR Radio News Blast. Punta naman tayo dito sa pambansang budget ng gobyerno, mga kababayan, dahil pinakamababa raw mula noong 2019 ang panukalang unprogrammed appropriations ng gobyerno para sa taong 2027. Ayon sa Department of Budget and Management o DBM, umabot sa 111.984 million pesos o billion pesos ang panukalang pondo o katumbas lamang ng 1.6% ng kabuang gastusin ng gobyerno. Iginit ng DBM na hindi ito blankong tseke dahil may tiyak daw na paggagamitan at mga kondisyong dapat matupad bago mailabas ang nasabing pondo. Kabilang naman sa paggagamitan nito ang pagpopondo sa mga foreign-assisted projects at panunumbalik ng pondong isinuko ng Philippine Deposit Insurance Corporation. Sinabi rin ng DBM na palalakasin ang transparency at pagmamatyag sa paggamit ng pondo ng gobyerno. SMNR Radio News Blast. At sa ibang balita, nakatakdang maglabas ng tulong na umaabot sa 36 million pesos ang Philippine Corp Insurance Corporation o PCIC para sa 5,005 farmers na napinsala ang mga sakahan dahil sa bagyong Luis, Maymay at Habagat. Ayon sa PCIC, umaabot sa 35.67
milyong peso ang paunang tulong na ibibigay sa mga insured damage sa 6 na rehiyon. Pinakamaraming apektadong magsasaka ay nasa Central Luzon, sinundan ng Ilocos Region at Mimaropa. Malaki naman ang tsansang pinsala sa palay na umabot sa 25.6 million pesos, sinundan ng mga high-value crops at mais. Sinabi ng PCIC na pinapabilis nito ang pagpapatunay ng pinsala at progreso ng claims para sa agarang makabangon ang mga magsasaka at makapagsimula muli sa kanilang produksyon. SMNR Radio News Blast. Samantala, target naman economic team na panatilihing ibalik sa 2% hanggang 4% ang inflation ng bansa pagsapit ng taong 2028. Ayon kay Acting Budget Secretary Kim Robert De Leon, posibleng manatiling mataas ang inflation sa malapit na panahon pero inaasang bababa ito sa pamamagitan ng mga hakbang ng gobyerno. Noong Hulyo, bumaba sa 6.2% ang inflation mula sa dating 6.4% noong buwan ng Hunyo. Samantala, inaasang lalago sa 4.5% ang ekonomiya ng bansa ngayong 2026 at posibleng umabot daw sa 5 hanggang 6% bawat taon mula 2027 hanggang 2030. Sinabi rin ng DBM na patuloy na pagbubutihin ng gobyerno ang pagkolekta ng buwis at paggamit ng pondo para sa mga programa sa infrastructure, edukasyon at iba pang serbisyong may direktang pakinabang sa mga Pilipino. SMNR Radio News Blast. Samantala, ibinasura ng Sandigan ang graft case laban kay dating Iloilo City Mayor Jade Mabilog kaugnay sa umano'y pakikialam nito sa paggawad ng kontra sa isang towing service firm. Sa 25 bahinang resolusyon na inilabas noong August 12, sinabi ng Sandigan 3rd Division na nalabag ang constitutional right ni Mabilog sa speedy disposition of case dahil sa inordinate delay sa plenary investigation sa paghahain ng kaso. Ayon sa korte, hindi nakapagbigay ng sapat na paliwanag ang Office of the Ombudsman sa pagkaantala ng paghahain ng informasyon laban kay Mabilog. Dahil dito iniutos ang permanente at agarang dismissal ng kaso. Samantala, ipinawalang bisa rin ng korte ang hold departure order laban kay Mabilog at iniutos ang pagpapalaya sa kanyang bail bond descent naman sina Associate Justice Ronald Moreno at G. Ermin Miguel. SMNR Radio News Blast. Samantala, dito tayo sa usaping balitang politika dahil sisimulan na ho sa Setyembre at 3 ang bail hearing ni Senador Rodante Marcoleta at iba pang akusado sa kasong plunder at paglabag sa Presidential Decree No. 46. 8 testigo ang ilalahad ng prosekusyon na bibigyan ng Sandigan Bayan 3rd Division ng 9 na trial days para sa kanilang presentasyon ng ebidensya. Ayon kay Sandigan Bayan 3rd Division Chairperson at Associate Justice Carl Miranda, kailangan mapatunayan ng prosekusyon na may matibay na ebidensya ng pagkakasala ang mga akusado. Kinasuhan ng Senador Marcoleta, dating Kongresista Mike Defensor at mga negosyanteng sina Joseph Varias Espiritu at Aristotel Baluyot Viray kaugnay ng umano'y hindi dineklarang mga donasyon para sa kanilang 2025 senatorial bid. Lahat ng akusado ay naghain ng motion para sa piyansa habang nananatiling nakakulong si Marcoleta sa Quezon City Jail at nagpahayag na hindi siya guilty sa mga paratang na kaso. SMNR Radio News Blast. Samantala, dapat umanong buwagin ang Kongreso ayon kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo. Sa kanyang program, sinabi niya na kung wala na ang Kongreso, wala na rin itong akses sa pondo ng pamahalaan na isa umano sa naging dahilan kung bakit lumalawak ang korupsyon. Dagdag pa niya, napapanahon na rin umanong palitan ang kasalukuyang sistema ng gobyerno at gawin itong revolutionary government. I-abolish na lang natin ang Congress. And the best. Pag wala ng Kongreso, di wala ng access sa pondo, wala na eh. Hindi na sila. Kaya alam po niyo, lalong nag-meeting ang aking paniniwala. Kailangan talaga natin isang revolutionaryong gobyerno. Wala na yung mga Kongreso muna.
Ang revolutionary government ay isang pansamantalang sistema ng pamahalaan na nabubuo matapos ang malaking pagbabago o revolusyon. Layunin nitong pamahalaan ang bansa habang inaayos ang bagong sistema at inihanda ang pagbabalik sa regular na constitutional government. Sa huli sinabi ni Panelo na saka na lamang ibalik ang Kongreso pagkatapos ng 15 taon kung mawala na rin umano ang pangungulimbat sa kabad ng bayan. Pahinga tayo, mga 15 years. Ang tumino na pag naging mature na ang sistema politikal dito sa ating bansa sa natin balik. Iyan po ang pahayag ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo. SMNR Radio News Blast. Samantala, iniulat naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may progreso sa pag-uusap ng Pilipinas at China para sa posibleng joint exploration ng langis at gas sa South China Sea sa kabila ho ng patuloy na tensyon ng magkabilang territorial claims. Ayon kay Marcos Jr., kailangan ng bansa ng karagdagang supply ng langis at gas lalo na matapos tumaas ang presyo ng petrolyo dahil sa gulo sa gitnang silangan. Anya, nagbigay ito ng bagong urgency sa nagpapatuloy na pag-uusap. Sinabi naman ng Pangulo na posibleng magkaroon ng joint deal sa West Philippine Sea or WPS o South China Sea sa iba pang bahagi ng nasabing lugar. Kumpiyansa rin siyang maaaring magkaroon ng kasunduan bago matapos ang kanyang termino sa loob ng 2 taon. Muling binuksan ng Pilipinas ang usapin ng joint energy exploration sa China noong 2023 matapos ang bilateral meeting ni Marcos at Chinese President Xi Jinping. Noong Marso naman, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o DFA ang pagsisimula ng initial exchanges para sa posibleng oil at gas cooperation. SMNR Radio News Blast. Samantala, ipinagpatuloy ng Department of Migrant Workers o DMW ang temporary ban sa deployment ng mga Pilipinong seafarers sa Northern Black Sea dahil sa patuloy na pag-atake sa mga barko. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Kakdak, itinuturing na full-scale international armed conflict ang lugar batay sa security assessment ng Department of National Defense at Department of Foreign Affairs. Nasa 281 Pilipinong seafarers sa 20 na mga barko ang naiulat na nadawit sa iba't ibang atake. Sa mga ito, 200 na ang nakauwi sa Pilipinas, kabilang ang 15 na sugatan at dalawa sa 3 nasawi. Patuloy namang nagbibigay ang DMW ng welfare, transportation, matutuluyan at psychosocial assistance sa mga apektadong seafarers habang patuloy ring nire-review ng ang deployment ban. SMNR Radio News Blast. Naiuwi naman sa Pilipinas sa mga labi ng isang Filipino seafarers na nasawi matapos masugatan sa insidenteng kinaugnayan ng oil tankers sa Black Sea. Dumating ang mga labi sa Ninoy Aquino International Airport at inihatid pauwi sa Karamuan, Camarines Sur. Kabilang sa crew ng MV Gas Lisbon ang 9 na Filipino seafarers nang tinamaan ito ng drone attack noong Hulyo 21. 2 nasugatan habang pumanaw naman ang second engineer. Makaraan ng ilang araw dahil sa mga tinamo nitong sugat o injury. Sinabi ng Overseas Welfare Workers Administration o OWA na patuloy nitong tutulungan ang pamilya ng nasawing seafarer kabilang ang death at the burial benefits at iba pang ayuda. SMNR Radio News Blast. Samantala, muling hiniling ng pamilya ng missing photojournalist na si Rinaldo Bibot Momay sa Court of Appeals na kilalanin siya bilang isa sa 58 na biktima ng 2009 Maguindanao Massacre. Sinabi ng anak ni Rinaldo na hanggang ngayon ay hindi pa kinikilala ng korte ang kaso ng kanyang ama. Hindi na natagpuan ang mga labi ni Rinaldo bagamat nakuha ang kanyang denture at mga gamit sa pagkuha ng litrato. Sa massacre, 58 na kamangatao ang pinaslang kabilang ang 32 na mga mamahayag sa pinakamadugong karahasan na may kaugnayan sa halalan at media sa bansa. Noong 2019, hatulan ng Quezon City Regional Trial Court ang mga pangunahing akusado sa 57 count of murder. SMNR Radio News Blast. International News Blast.
Balita sa ibayong dagat, nagbabala ang White House sa lumalaking paggamit ng ilang dayuhang exporter ng third countries para makaiwas sa mataas na taripa ng Amerika. Sa bagong 25 pahinang ulat, tinukoy ng mahigit 40 bansa na itinuturing na may mataas na panganib sa transshipment. Kabilang ang China, Panama, Mexico, Colombia, Brazil, Argentina, Chile, Peru, Costa Rica, Dominican Republic. Ayon sa ulat, kabilang sa mga paraan ng transshipment ang pagpapadaan ng produkto sa ibang bansa para baguhin ang packaging, label o dokumentasyon at magmukhang nagmula sa ibang lugar upang makakuha ng mas mababang tarif. Tinatayang nagkakait umano ang ganitong sistema ng nasa 19 hanggang 26 na bilyong dolyar na kita kada taon sa US Treasury. At sinabi naman ni Trade Advisor Peter Navarro na gumagamit na ng Artificial Intelligence o AI ang US Customs and Border Protection para matukoy ang posibleng transshipment. SMNA Radio Sports News. At para naman sa ating sports news, panalo ang Converge Fiber Fixers kontra importless NLEX Road Warriors sa score na 112-110 sa dikit na laban sa PBA Season 50 Governors Cup sa Smart Araneta Coliseum. Bumida sa Converge si Cameron Clark na nagtala ng 37 points at 12 rebounds habang naging mahalaga ang clutch free throw ni Juan Gomez de Leono para mapanatili ang kalamangan sa huling minuto. Nagtangkapang bumawi ang NLEX matapos ang 4-pointers ni EJ Gonzalez na naglapit sa kanila sa sa 2 puntos na 112-110. Gayunman, nasiguro ng Converge ang panalo matapos hindi makumpleto ng Road Warriors ang kanilang huling opensiba. Dahil dito, nakamit ng Fiber Fixers ang kanilang ikalawang sunod na panalo at umangat sa 5-4 kartada bago ang break ng PBA para sa FIBA World Cup, Asian Qualifiers at Asian Games. Showbiz News Blast. Nagpakilala muli sa international stage ang Philippine girl group na BINI matapos ang kanilang kahangahangang performance sa Summer Sonic Music Festival sa Osaka, Japan. Inihanda ng grupo ang 9 na awitin para sa kanilang set, kabilang ang Cherry on Top, Zero Pressure, Out of My Head, Blush, Step Back at Sugar Rush na sinabayan ng kanilang signature dance breaks. Kabilang sa naging highlight ng kanilang performance ang pagkanta at pagsasalita ng BINI ng Nihongo na Japanese, pati na ang Japanese version ng kanilang awiting Born to Win. Isinalin din nila sa Japanese ang ilang bahagi ng kanilang hit song na Salamin Salamin. Nagtapos ang kanilang set sa Pantropiko na agad na nagpaingay sa social media. Nagtrending ang BINI sa X, kapwa sa buong mundo at sa Pilipinas. Tutungo naman ang grupo sa Tokyo para sa kanilang ikalawang leg ng kanilang Summer Sonic debut sa Agosto 16. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo Sikibloy. Sa ating words of the Son, the love of money is the root of all evil. Ang pag-ibig sa salapi ay siyang ugat ng lahat ng kasalanan. SMNR Radio News Blast. Yan po mga kababayan, mga partner sa mga balitang dapat niyong malaman ngayong gabi ng Biyernes, Agosto 14, taong 2026. Maraming salamat sa ating mga partners na tumutok sa ating gabing balitaan sa ating News Blast Evening Edition. At sa ngalan ho ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNA Radio, kami po ang inyong naging tagapagbalita. Ako si Verhil Parba. At ako naman si June Bicaliera. Maraming salamat at magandang gabi. Happy weekend sa inyong lahat. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNA Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.